mamurit-murit. Sipan mo naman nung puriring masalesya ka rin po, turang. Sabagay, Soy. Isto nga pisabi toreng manungkulan. Oh. Aga ka nakakoy milabasan ng barangay eleksyon eh. Bakit? Aga nakakitang pigkanta kiniking Joseph Sintarla. O taga na kami. Ita, Soy, tinagalyang kapitan king karelang barangay. Oh. Naging sumbangal ng ating niyang kapansanan. Ha? Sila ka pala eh. Bakit? Tinagalyat niyang kapansanan? Oo. O tatin niyang kapansanan, tinagalyat. O siyempre, baka na, burino siwan rin kayang kabarangay. Oh, una anong kapansanan, no? Ah. Paano ko nun ang kapansanan, no? Ano? Siguro, Pileo, din. Raina. Ay. Ay, da, nakabagin, ha? Ali, pili. Pile? Ano? Paano ko na? Ano? Siguro, bulag ya, bulag. Makanya. Oh. Ano man kaya, kinorem butantis nung bulag ya? Bulag! Ano? Paano ko na? Ano? Sigurado na ini. Ano yun? Hubayo. Oh. Ali, kuba. Kuba? Ano? Unang kapansanan, no? Pipi yun. Bibi! Ha? Luce ka pa lang talaga eh. Bakit? Tagay yung bibi, unang panyamput na. Puta kain panyambut. Umakanan niyo po itang mag-meeting niyo. O kasi, baba! Baba! Ano kasi? Ano ka? Ang dami kayo may buti kayo. Mga tao kayo. Itabi soy, olim pipi yun. Watang mag-meeting yun. At inyan tutuking interpreter magpaliwanag ka rin tao. Ang dali malap ang tukin ng interpreter na ito niya mo rin sa piano ulit pipi eh. Baba! Oh, ito yapi na ito. Makanyan. Yapi na ito, Soy. Makanyan. Yapi na ito, pipi eh. Ali, makanyan. Muri mo sabi ang palo na paliwanag ka nga na? O siyempre, natigin eh, ang magpaliwanag eh. Muri mo sabi ang palo na sabi yan? Malo na, soy. O sige naman, baka na sabi yan? Ay na, makirandam ko. Oh. Teka! Papatada! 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 Soy! Paano? Pambihira na naman eh. Bakit? Makarinig ka rin manong kulang. Kung makarinig? Wala ya palang panyampot talaga eh. Pipi na eh, bastos siya pa eh. Ano bastos? Bastos siya. Ababa! Bastos siya. Kapastusan ito. Oy, kabastusan nito. Ano? Ano bastos ka? Atinya yung makanyan, tinya pang makanyan. Kapastusan ito. Unang buri na sabihan nito. Uy na, makirandam ko. O, sige. Animal ka. Kabarangay! Dalhin me, puta matulsik ka mata, animal. Nanang duron. Mula lang nga ni malay ni. Kabarangay! Babayit lalaki! Isto nga akong limpot! Magsitangan! Animal ka? Kabastusan niya ita. Tino kaya naman ang isip mo kaya isura mo ni man. Paano? Sinambot naman. O siyempre, sinampot yun. Siguro makuha tayo. Alyo, kasing kwartaan niya mo rin manungkulang keti. Sakto lang nilalabas kayong karelang kabiyayan. Pero soy, milyonaryo naman yung lugod na kareng kayang sasakupan. So palakpakan tala po rin yung katamong manungkulan. Yan. Itasan ito mag-meeting nyo. Man makasapa. Banat po tasoy. Bakit? Napansinan da ka. Bakit? Animal kala mo sa otak ang bastos. Kaskop mo sa lon. Kasapatos ka pa mong meral ko, ni man. Oy, pare personal na yun ha. Bakit? Ilang kasapatos kung meral ko ka na ako naman din eh. Oy, kagyan lang katuangan mo rin eh. Boy ka. Basay mag-meeting yan, man makasapatos. Makatsinelas siya mo. Len mo na. Pipine, tatagal yung kapitan na lang kadsiyente. Mag-meeting niya mga sinelas. Oy, ito rin chinelas na ila, basta-basta soy. Bakit? Sa 105 la pa mo rin, ang biswak. Bitchwalk? Pipine pala makalagyan pa buntog eh. Bakit? Kutsalwan mong 105 yung bitchwalk. O talagang malungin rito. Oy, mura na lang yung bitchwalk yan ni pare. Takano murang pupusya, sinali yung bitchwalk, sali mga lang pese. Malka. Chali mang peso? Sali mo. Puta, ala ng chali mang peso ni. Oy, sali mga mo pine. Sige, dinanda kampanya, li salim bukas na eh. Yan ito lang dito ka diferensyo. Buri mo lang. Oh. At ila pang diferensya? Ditak mo. Una ang diferensyada. Mabagal na lumakad. Oh. Ano man ka, mabagal na lumakad? Oren pala nga sa lina, makatali na yun, okay lang. Siyempre, lalakad yung makatali. Ay, nanang mamuri-muri. Pero napansinan na kasoy.
Animal ka, katalik mo ni nakla, kaya gulot, bagyara ka tulak, may bukang manabo ni Malka, o kay na mo katawan. Talaga pala Lucia ini. Bakit? O nino namang masika na katawag kay kasakit na limbiyan yan eh. Babalok masakit iti, katalik mo namang mengan. Mas merti lapin ng kay Jimmy, nakala sponsor eh. Wow. Diyos ko, karakala pamang kay dulot sa pagya